Nya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Para sa mga mahilig sa basketball at basketball player, naging history ang mag-amang LeBron at Bronny James matapos silang tanghaling pinakaunang father and son duo na naglaro sa National Basketball Association o NBA. Sa season opener ng LA Lakers laban sa Minnesota Timberwolves, sa loob ng 3 minuto ay nagkasamang maglaro sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng playing court ang mag-ama. Di man umiskor si Bronny James pero ang ama niyang si LeBron ay nakapagtala ng 16 points, 5 rebounds at 4 assists. Si Anthony Davis ang nanguna para sa kupunan ng Lakers na umiskor ng 36 points, 16 rebounds at 4 assists. Nakuha ng LA Lakers ang unang panalo sa season laban sa Timberwolves sa score na 110-103. At yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kabisyo, feel good Good morning! Huwag mag-alala, buhay ay di kalero. Adlaw Tuesday, October 24, 2024. Sa oras na 7:31 ay kasama niya na ang pambansang angkol. Tumira ng 3. God bless! Angkol Dagol! Kasama ang pambansang tita, dahilan kung bakit maraming basketball player ang nanonood ng radyo. Dati mahilig siya, ewan ko lang ngayon. Hindi na! Tita Tanya Chinita! Dagang salamat. Good morning, Mang Good Kanor. morning. Mang Kanor, Mang Kanor. Good morning. Good morning. Mang Kanor. Sa panahon ko, dumadakdak din ako sa ring. Sa liit mong yan, Mang Kanor? Kamu sa likod mo, Mang Kanor. Nagulat ako. Si Mang Kanor. Ito talaga si Daddy, Nung yo. bata ka, Dumadakdak ako. Sa height kong ito, hindi ako mabot ng 6 feet, pero grabe yung saan ka ba taas sa lipad dumadakdak? ko. Ha? Saan ka ba dumadakdak? Doon sa likod ng banyo, doon ako dumadakdak. Ay, naninili. Ay, pero bago ang lahat, batiin ko natin, baka makalimutan ko. Mga nagba-birthday today at lalo na kay Nanay Baby Raimundo. Nanay, happy birthday po! Happy God birthday, bless. Nanay Baby. Okay. So going back dito sa father and son duo for the first time. So talagang there's always a first time. Oo. Gagawa ka talaga ng history. So ito nga sa NBA, sinasabi na hindi naman doable yan. Mag-ama, magkakasabay na maglaro sa NBA. Siyempre, pag tumatanda na yung tatay, hindi na yung makakasabay, magre-retiro na rin yan. So may mga NBA players po or even sa PBA na yung mga anak naman nila ngayon ang naglalaro na after ng kasikatan ng tatay, nagretiro, then yung mga anak biglang sibol, sila naman ngayon ang nasa liga. Pero kakaiba nga tong kay LeBron James kasi
malakas pa rin siya. Andun pa siya sa liga, nakasama na niya ang anak niya. Diba? Oh, so there's always a time for everything. Ika. Tama. Mana-mana talaga yan. Kaya ang pag ang tatay babaero, ang anak basic. Babaero din. Hala! Yan na si Bagyong Christine. Hi, Tin. I love you too. O, diba? Grabe ka mang ano, Bagyo na, ina-I love you mo pa. Para umalis na siya. Oh, pero yun na nga sa mga basketball players, kahit ikaw naman tatay, pangarap mo rin eh. Hi kay Papa Joseph diha at kay Mama Belen. Pangarap ng tatay ko maging PBA player ako kaso kinulang sa height. Kaya hindi na rin. Nakapaglaro rin kami ng tatay ko dati yung sa amin sa piyesta, yung mga taga Busaon. Pag piyesta, makakasabay kami maglaro. Parang father and son duo din kami Yes, sa liga. Oo, mga nakaka-enjoy din naman na makasama mo yung tatay mo, makalaruan mo pa, di ba? So, kahit sinong tatay naman pinangarap yun na, di ba, ikaw yung nanay, makikita mo yung anak mo at asawa mo na naglalaro sila, di ba? So, congratulations, lalo na sa mga tatay dyan na tinitraining yung mga anak, nakasabayan nila sa laro. Mga Sunday club, kahit mga Sunday club lang yan, tutuwa ka na dyan. Mga basketball player. Ikaw ba, Tits, pag nakahanap ka ng sakali man ay basketball player, Hindi. ayaw mo na? Oh, bakit? Pass na? Pass is pass. Never discuss. God bless. Bakit parang takot na takot ka na sa Hindi ako basketball takot. player? Nauumay ako sa mga muka. Ng basketball player? Oo, kasi Oh. nag-follow sa akin lahat sa Instagram, mga PBA player. O, alams na. O, mga taga NLEX MPBL. Road Warriors, MPBL. Uy! Pa ba? O, tapos nagchat-chat. Hello, idol, ang ganda mo. Sabing ganon. Tapos nakita mo, profile picture, mag-asawa. Ano yun? Nako! Di ba pwede mag-idolize lang? Sabi lang, Lodi, hello, kabisyo. Kabisyo kasi Hindi dapat. pwede. Kasi may asawa ka ni. Kaya nga, hindi nga pwede. Ba't kayo ganyan, ha? Dapat din na kayo mag-hi-hi kay Yung mga tita basketball Tanya. player. Yung referee. Nagpipito. Maniniwala na sana ako, pero may prank na. Yung referee. Yung basketball player. Uy! Nako! Dinunk yung bola sa ring! Dinaktak basketball player! Nung referee! Lagi namumura kasi mali yung tawag eh. Nung referee! Ng basketball player! Uy! Gabi, no? Tinawagan niya pala yung kabit niya. Tinawagan na ba si ball player? Ng referee. Uy! Damay na naman yung mga civilian din. Na referee? Na mga basketball player. Nagbago na siya! Yung basketball player? Yung referee! Dala-dalawa yung jacket niya para ibigay sa dalawang chicks niya. Jacket ng basketball player? Jacket ng referee! Ano? Galit siya eh. Nanuntok siya eh. Yung basketball player! Yung manager! Uy, naku, wag yung dalhin yung batas sa inyong mga kamay, ha? Sa batas ng team manager? Batas ng announcer. Sabi niya, 3 points. Sabi ng announcer. Sabi ng referee. Traveling! Traveling! Sabi ng referee. Sabi ng team manager. Oy, mag-announce kami ng winner mamaya sa Love Dose. So, Bandari ka standby. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!